Previously on Miss Quarantina Season 3. Isa-isa na nga nating nakilala ang ating mga candidates sa kanilang production number and self-introduction. Joel Barilla, 25, Barangay San Isidro. Noah Jane Ranjo, 17 anyos, representing Barangay Bagong San Roque. Shermel Romero, 18, Barangay Langusa. Jackson Vitalio, 19, San Roque. Kanya-kanya silang pinaglalaban sa kani-kanilang mga advocacies. Upang maging boses sa mga taong nakakaranas ng sitwasyon. My biggest achievement so far when I joined an organization. So far, ang achievement ko sa buhay is yung natutulungan ko yung family ko, pagdating sa financial. Narinig din natin ang mga comments ng ating mga judges. Stand out ka and you remind me of Ariel Arena. I know you will make it to the top. Advance congratulations. Napansin ko kanina parang nawawala ka sa mga steps mo sa production and medyo nawawala ka sa sarili. Sino kaya sa kanila ang mangunguna sa nakarang episode at hihiranging Best in Production Number? Abangan mamaya. Welcome back to Miss Quarantina Season 3, the reality show edition. Bago ang lahat, gusto ko munang pasalamatan lahat ng sumuporta at nag-abang sa pagbabalik ng ating online craze. Diyos mabalos po sa Indoga Boss. At dahil dyan, gusto ko ring i-highlight yung ilan sa mga comments sa ating channel. Maraming salamat po. Feel free to comment your thoughts, suggestions, and support on our comment section below. At kung bago ka pa lang sa channel na to, please subscribe and hit the notification bell para updated kayo sa ating mga ganap. At para ipagpatuloy ang ating kompetisyon, hawak ko na ang resulta ng production number. Uulitin ko po, ang 70% ay galing sa ating mga in-house judges at ang 30% ay galing sa inyo, ang ating mga netizens. Ladies, are you ready? Please step forward. Alden. Samahan mo siya, Olga. Step forward, Ariana. Please join the group, Joel. Base sa napagdesisyonan ng ating in-house judges at ating mga netizens, kayo ang bottom 4 nung last episode. Nung tinawag ako sa top 4 as bottom is medyo, syempre, nalungkot. Pero pinapangako ko sa inyo guys na sa mga susunod na episode, I will do my best para sa inyo. Thank you! You may now go back to your positions. Step forward, remaining 4 candidates. Ngayon, sino kaya sa inyong apat ang top 1 sa nakaraang task? Step forward, Jackson. Sabi nung isang judge, your poise and bearing is remarkable. Congratulations, ikaw ay pang-apat. Step forward, Jeremy. Sabi ng judge, ang iyong ina ang iyong inspirasyon. Congratulations, you got the second spot. Punta na kayo sa unahan, Charmel and Noah.
Sino kaya sa inyong dalawa ang ating top 1 at ang top 3 ng production number? Abangan sa ating pagbabalik. Miss Quarantina Season 3 would like to thank the following: Flower and Swirls by Pido. For inquiries, visit their official Facebook page. Fruta Sonia. For deliveries, contact 0917-563-3501 or 0925-778-9151. Sibs Cafe and Grill offers a wide variety of snacks and dishes. For orders and reservation, call 0945-294-1475 or leave message on their official Facebook page. Sangria Resto Bar and Catering Services located at Puro, Legazpi City. Macetas Garden. Rona Fashion Couture and Makeup Studio, the official wardrobe stylist of Miss Quarantina Season 3 production number. Casa Cristina Food House, located at San Rafael, Santo Domingo, Albay. Purple Cherry Cakes and Pastries, your best choice for your special occasions. Choose from a wide selection of cake designs, located at Del Rosario, Santo Domingo, Albay. Bahama Mama's Bread and Pizza, makers of freshly baked pizza and bread. For orders, contact 0919-008-3291. Flor, the versatile host of Bicolanda by Flor J. Naval Medina. Sweet Sips, located at 21st West Rembo, Makati City. Alvin Baloloy Photography. Young Living Essential Oils. SBDT Creatives. Richard Belen Photography. The Bombay Palya Boutique. Dan Eric's Grand Ice Cream, located at San Juan, Santo Domingo, Albay. Bookman's Internet Cafe. BJV Music Productions. Versatility. Productivity. Once again, thank you so much to our sponsors. Sorry kung nabitin kayo. Pasensya na, trabaho lang. Sabi ng isang judge sa UNOA, nadadala mo ang sarili mo because of your smiles. And sa iyo rin, Charmel, sabi ng isang judge, you are completely beautiful. Congratulations! You made it to the top, Noah. Hi! Oh my God, akala ko ako na yung mananalo. Pero, ayun nga, si Noah. Pero, I'm so happy pa rin kasi nasa top tayo and I will do my best sa mga susunod pang challenge to be on top. Thank you. Salamat sa mga judge at mga nagsuporta sa akin at sa mga netizen at sa mga susunod na episode. Abangan nyo at gagalingan ko pa. Thank you, girls. Maaari na kayong pumunta sa backstage para sa task natin ngayon, ang Festival Attire Competition.
Dahil nga sa pandemic na nararanasan natin ngayon, lahat ng industriya sa mundo ay naapektuhan. Lalong-lalo na ang mga kaibigan natin sa industriya ng turismo. Kaya ngayon, nais naming bigyang pugay ang mga tourism workers para sa segment na ito. In support to our Provincial Tourism, Culture and Arts Office New Tourism Banner, presenting our 8 candidates in their Albay Muna Albay naman, Festival Attire Competition. Joel Vanilla representing Coron Festival. In a special place, a wave, a smile, a friendly kiss, and then you. Kilala ang Tiwi Albay hindi lang dahil sa geothermal power plant, kundi pati na din sa kanilang world-class ceramic industry o ang Coron. Ito ang pangunahing kabuhayan sa bayang ito magmula pa noong ika-17 siglo. Dahil dito, sinimulan ang taunang Coron Festival na pinagdiriwang sa buwan ng Agosto. Libo-libong deboto ni Nuestra Señora de Salvacion ang dumaragsa sa lugar upang ipagdiwang ang kasiyahang ito. Kilala rin ang Tiwi sa mga hot and cold springs, waterfalls, pati na rin sa white beaches. Tiwi Albay muna, Tiwi naman! Olga Luciñada representing Nito Live Festival. Matatagpuan sa timog silangan ng Albay, ang bayan ng Maanito ay tanyag sa ilang hot springs tulad ng Nag-Aso Boiling Lake. Lingid sa kaalaman ng nakararami, mayroon din itong white beaches tulad ng Muladbukad Shoreline. Tanyag ang bayan sa paggawa ng walis tambo bilang pangunahing industriya ng taong bayan. Sa buwan ng Oktubre, ipinagdiriwang ang Nito Talahib Festival bilang paggunita sa kanilang mayabong na kultura. Maanito Albay muna, Maanito naman! Chermel Romero representing Sambanggi Festival. And in the morning light, a beautiful face. Bayan na may makulay na kultura, magagaling na manunulat, at masasayang tao ang Santo Domingo. Isa sa mga tahanan ng naturang lugar, isinilang ang pinakamatamis na kundiman ng Bicolandia, ang Sarong Banggi.
isang obra ni Potenciano V. Gregorio. Ang kantang kinilala hindi lang sa ating bansa, pati na rin sa buong mundo. Sa kasalukuyan, ibinabahagi ng mga Domingueño ang musikang ito sa pamamagitan ng Sarumbanggi Festival. Santo Domingo Albay muna, Santo Domingo naman. In a special place, a wave, a smile, a friendly kiss, and then you'll know just what it is. Noah Jane Ranho, nire-representar ang Lubid Festival. Magayo, let's party all night. Malilipot. Hinangon sa salitang nalilipot o nilalamig dahil ang demograpiko nito ay napapaligiran ng kabundukan kung saan matatagpuan ang mga waterfalls, cold springs at mayamang flora and fauna. Tanyag ang munisipalidad sa pag-angkat ng kanilang sikat na produktong lubid gawa sa abaca fiber na pangunahing pangkabuhayan ng mga mamamayan. Upang mas palaguin ang kanilang industriya, inulunsad ang Lubid Festival sa buwan ng Hulyo. Ipinamamalas dito ang sipag at pagkamalikhain ng komunidad. Malilipot albay muna, malilipot albay naman. Special place, a wave of smile, Jeremy J representing Ibalog Festival. and then you'll know just what it is to be in Magayon, Magayon, Magayon. Legazpi City, the gateway of Albay, the city of fun and adventure. Mula sa isang maliit na palaisdaan at sakahan, ngayon ang syudad na ito ay isa sa tinaguriang top adventure tourism destinations ng bansa. Ang Legazpi ay isa sa may pinakamagandang vantage point ng Bulkang Mayon. Sinasalamin ng bulkang ito ang mayamang kultura ng Ibalog, ang epiko ng 3 mandirigma. Ang makulay at engrandeng Ibalong Festival ay idinarao sa buwan ng Agosto. Legazpi City Albay muna, Legazpi naman. Ibalong epikong bikulun, istorya ni Baltog Hanjong Bantong, istoryang suano'y bikulun, kung bakit kong panahon. Ibalong, ha! Ibalong, ha! Ibalong, ha! Ibalong, ha! Nagmukat ang kultura, tierra de Ibalong. Ibalong, orgulyo hindi ulol. Ibalong, kultura na hiwatan. Ibalong, hali pag-iguguran. Ibalong, sa tuyang ginikanan. Ronakan kami ko lang pagkasarano makakanta.
Quezon Petalio, 19, wearing the Pulang Anggi Festival. Ang Polanggi ay isa sa mga nangungunang umuunlad na bayan sa probinsya. Malaking ambag ang komersyo at agrikultura sa kanilang ekonomiya, kung kaya tinagurian itong first-class municipality. Matatagpuan dito ang tanyag na Lake Danau Natural Park. Isa itong lake crater na mayaman sa mga luntiang halaman sa gitna ng Mount Malinaw at Mount Masaraga. Ipinagdiriwang ang Pulang Anggi Festival bilang isang komemorasyon sa kanilang sikat na alamat ni Anggi. Polanggi albay muna, Polanggi naman. Let's party all night, Magayo, and in the morning light. Aljen Balasabanyaga, representing Layag Festival. A friendly kiss, and then you'll know just what it is to be in Magayo. Matatagpuan ang Rapu-Rapu sa dulong bahaging silangan ng Albay. Ito ay sagana sa likas na yaman, makulay na pamumuhay at mayamang kultura. Tanging sasakyang pandagat lamang ang paraan upang makatawid ka sa isla ng Rapu-Rapu. Dito inihango ang paglunsad ng taunang Layag Festival. Ito ay ipinagdiriwang sa buwan ng Mayo, kasabay ng kapistahan ni Nuestra Señora de Peña Francia, ang patron ng isla. Rapu-Rapu albay muna, Rapu-Rapu naman. Magayon. Ariana Ross Marquez, representing Tabak Festival. Magayo, and in the morning light, a beautiful face in a special place. A wave. Ang progresibong syudad ng Tabaco ay tinaguri ang City of Love ng Albay. Matatagpuan sa syudad ng Tabaco ang mga veterano at magagaling na mga panday na lumilika ng matitibay at matutulis na tabak, bolo, kutsilyo at marami pang iba. Dahil dito, inilunsad ang prestihiyosong Tabak Festival. Ang tabak ay sumisimbolo ng isang mayamang sining. Ipinagdiriwang ang makulay na Tabak Festival sa buwan ng Hunyo. Libo-libo ang nakikisaya upang matunghayan ang samot-saring kaganapan. Tabaco City muna, Tabaco naman. Enjoy the celebration. Tabaco City welcomes you. There's a lot of sights and sounds and things to do. Miss Quarantina Season 3 would like to thank the following: Flower and Swirls by Pido. For increase, visit the official Facebook page.
Frutas Sonia. For deliveries, contact 0917-563-3501 or 0925-778-9151. Sibs Cafe and Grill offers a wide variety of snacks and dishes. For orders and reservation, call 0945-294-1475 or leave message on their official Facebook page. Sangria Resto Bar and Catering Services located at Puro, Legazpi City. Macetas Garden. Rona Fashion Couture and Makeup Studio, the official wardrobe stylist of Miss Quarantina Season 3 production number. Casa Cristina Food House, located at San Rafael, Santo Domingo, Albay. Purple Cherry Cakes and Pastries, your best choice for your special occasions. Choose from a wide selection of cake designs, located at Del Rosario, Santo Domingo, Albay. Bahama Mama's Bread and Pizza, makers of freshly baked pizza and bread. For orders, contact 0919-008-3291. Flor, the versatile host of Bicolandia by Flor J. Naval Medina. Sweet Six, located at 21st West Rembo, Makati City. Alvin Baloloy Photography. Young Living Essential Oils. SBDT Creatives. Richard Belen Photography. The Bombi Palya Boutique. Dan Eric's Grand Ice Cream, located at San Juan, Santo Domingo, Albay. Bookman's Internet Cafe. BJV Music Productions. Versatility. Productivity. Once again, thank you so much to our sponsors. Congratulations, ladies, sa napakagandang festival attire. Abangan ang resulta next week. Ang performance ng ating mga candidates ay i-judge ng ating mga virtual judges. Candidates, please be ready for your swimwear competition next week na gaganapin natin sa Pali Beach. Good luck! Thank you so much sa lahat ng sumusuporta sa show na ito. Huwag kayong bibitiw sa mga susunod pang kaganapan. Huwag kalimutang mag-subscribe sa channel na ito for more updates. See you next week here in Miss Quarantina Season 3, the reality show edition. Put your hands up.